Sabado nga ba, October 14, may tipon-tipon la rin kabalen na historians, cultural workers, lokal at national law officialis ding may malining San Luis ang poding mabibiyepang dating membro ning hukbong bayan laban sa Hapon o hukbalahap na ausan mo namang gerila. Itibang saksya ning unveiling ning monumento ng Luis Tarok ang poding miyembro ning hukbalahap. Ketiking meto nga pribadong Memorial Park king Barangay Santa Monica ay mitik doing rebulto. King inisyatibo na ning tao San Luis ay Abel Manliklik naya mo namang sponsor ning monumento. Bangilabot ko eh. Kaya ko balong antipala kanining effect na nitang agawa ko. Unang-una, no kararem mintan tao, Rengketi, Reng taga Manila, Senator Risa, Erin Tanyada, Princess Nemenso, Tony Mongkupa. Mo apunta lang kay makanyang kalautren. Pero mintala at ikit kula naman retang mga tuwanang kay hukbalahap. Kim mismong barangay IT nung nuya mitik doing monumento ing lugal kung nuka rin niya mibait ing leader da ring hukbalahap ay Luis Tarok. Dakal mo namang kanugirila kanita ang tao San Luis inya kayabe laking monumento. At suking nga pataralan ding lagyo da ring hukbalahap ing mika na king monumento. Iting mo munang rebulto da rin bayaning Kapampangan ning World War II. Actually, ninong mag-umpisa nung nire Kapampangan, di ba? So, dapat mo na ing mo munang diling monumento para kareng guerrilla na nagawa ng national government should start here in Pampanga. And how ironic na yung many muno metong yung private citizen. Gawane ning Kapampangan sculptor king Betising monumento, Joseph Andre Layog, ang mas kilala bilang Totek. Anak nening renowned kabalen sculptor ay Willie Layog. Agpangkan Totek, penigarala ni pamo yung istorya ng Tarok, ang poning hukbalahap. Ketiya kanu kinuang inspirasyon king gagawa ng iskultura. So, research kayo yan, naga na dokumentaryo, libro, makanyan. May move ko ketang gewada, ketang contribution da kay World War II, ne? Laban ka rin Japanese, makanyan. Nya, asay Kapampangan, proud ko na Luis Tarok, yung kay bala mo, hero tamo kayo, ne? So, ito, maging inspirasyon kayo para gawan niya monumento. Kaya be ka rin tinagon kim pamagladsad ng monumento Senator Risa Hontiveros. Ana niti, maragulyang bagay ing iskultura bang eda akalingwan din kaya nakan ing kasalaysayan. Dapat lamang na ako bilang kapwa Pilipino ay malaman ang kanilang mahalagang ambag sa ating kasaysayan at ikuwento rin sa mga susunod na henerasyon bilang isa sa mga storya na dapat nakaukit talaga sa alaala ng mamamayang Pilipino. Dininane mo ring Maya Payoras, dating Deputy Speaker at Human Rights Lawyer, Attorney Erin Tanyada, ing maging party ning unveiling ning monumento. Kapamilatan ning imay ng Tarok, aga nakada kanusana ding kasalungsungan henerasyon na pamyari impa makipaglaban para kimpi sa sabyang pangagraryo kim bansa. At pwede po nating sabihin, hindi pa tapos yung adikain po ni Ka Luis, no? Patuloy pa rin maraming problema sa usaping lupang pang-agraryo dito sa ating bansa na kailangan, no, bigyan ng pansin ng kahit anong administrasyon na susunod dito. Kaya be po, Henry Wanta, ako po, kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalen.